Ano lebih magmamda. Kaya kasi mahal kita ya kastiti. Ayada kayo maliwatak. Bisa ang dugo galang ng seno. Iga. Mega. Akin na nagmamda. Wala yada kayo mali. Ya dumakiti ba akati na jeans ja. Gugata. Abang iyan ba naman yung wala? Iyan wala kina. Ito mo na rin mga takundan eh. Kadarwan nito. Oğlum hani ya be. Yürü bakalım.